Okay, ito naman is fresh from the farm. Yung mga napitas natin kanina, kumuha tayo ng ating lulutuing pinakbet. Ang pinakbet ay gawa sa sari-saring gulay na may kalabasa, may okra, may parya, may talong, sitaw. Pero hindi lang masarap ang pinakbet, kundi ito rin ay masustansya kasi nga gawa siya sa maraming gulay. Yung katulad nga nito, ang okra, ganda siya kasi superfood, may folate siya. Ang ampalaya naman is good for controlling of blood sugar, sa diabetes, ganun na nga. Tsaka ang talong, antioxidant, meron din siya. And then, vitamin A, ang kalabasa. Kaya ito, ang ating lulutuin pang-ulam mamayang tanghali, pinakbet. Pero hindi ako gagawa ng, hindi ako gagamit ng karni ng baboy. Ang gagamitin ko dito is hipon. Hipon ang gagamitin kong pangdagdag sa lasa niya. Kaya ayun, sige, mamaya na lang ulit.